Good day, fellow mathematicians. Welcome back to our video. Today we're going to discuss another topic in pre-calculus, and that topic is the examples, the examples of our discussion part 2. The examples of our discussions part 2. Previously in the last video, we have discussed the discussion of the examples part 1. But for now, we'll have, din nga, sabi nga ng title, part 2. Diba? Ang galing. Now, let's discuss this example. Halimbawa 2, sketch the graph of 4x plus 3y squared is equal to 0. Ito pala para tandaan, guys. Pag nakita nyo may y squared, ang given mo, ibig sabihin yung opening mo is either to the right or left. May dalawang possibility lang. Kapag naman yung x squared mo yung naka-square, yung x mo yung naka-square is either upward, or downward. Dalawa na yung possibility. 'Di ba? Kapag yung y mo yung naka-square, right or left. Kapag yung x mo naka-square, up or down. Yun lang yun. In this case, yung y naka-square, so ibig sabihin, is either the orientation is on the left or to the right. Ngayon, let's find out, shall we? Ngayon, solution. Una sa lahat, i-manipulate natin yung given into the form na either y squared is equal to 4ax. Anong a na naman? P. Palagi ko na ano yung p, di ba? Px. Or y squared is equal to negative 4px. Kasi kapag px, positive yan, right. Kapag negative, left. Okay? Ayusin natin yung pagkakasulat ng x. Ito, x. Ito lang yung mga side notes sa gilid. Pero that's not part of the solution. Ngayon, let's begin. Ngayon, alam natin na 4x plus 3y squared is equal to 0. This implies that isolate mo yung y squared sa kaliwa. So, magiging is equal to negative 4x. Anong idea? Negative na. So, ibig sabihin, sa unang tingin, ang opening ng parabola mo is to the left. Correct? Ngayon, this implies that y squared is equal to negative 4/3 x. Diba? So, ano ibig sabihin yan? Sa unang tingin, ang opening mo to the left kasi may negative eh. Ngayon, to know the value of p, alam natin na ito ay nasa form na y squared is equal to negative 4px. Diba? So, ibig sabihin, ang gusto malaman nito is that, diba, negative 4p is equal to negative 4/3. Tama? Ngayon, ang gusto mangyari nito, kasi diba, ang negative 4p ay nasa place ng negative 4/3. Kasi diba, pareho sila na itsura, parang placing yung tinutukoy dyan eh. Diba? Itong place na to ay place dito sa given na to. Ngayon. So, this implies that i-divide mo both sides by negative 4. So, p is equal to negative 4/3 all over negative 4. Tama? Over 1 yan. Eh, since dalawang negative, magiging positive ka. So, ito yung numerator, ito yung denominator. Paano yan? Magiging positive 4 multiplied by 1 all over 3 multiplied by negative 4 or negative 4. Positive 4. Kasi di ba wala na negative? Kasi nga, negative over a negative is positive. So, 4 over 12 or 1/3. Ang P mo ay 1/3. Tama? Ang P mo ay 1/3. Pero ganito. Ganito ang mangyayari, ha guys? Makinig kayo ha. Ang P mo ay 1/3. So ganito. Ano information natin? Di ba ito yung template no nakaraan? Information. Una sa lahat, ang opening is to the left. To the left kasi ang form niya ito. Tama? Nasundan niyo yung form na yon. Sunod, A. Ang vertex natin, alam natin na V0, 0 kasi lahat naman ng origin na pinag-uusapan natin in this case, palaging nasa origin. Pangalawa, yung focus ay F, negative P, 0. Di ba naalala niyo yung sa table? Kapag ang focus ng nasa left, negative P, 0. So, this implies that F is negative 1/3, 0. Tama ba? Ngayon, C.
Ang P mo ay 1/3. Alam natin yun. Malinaw na yun. Malinaw na malinaw yun. Sunod ang D, 2P is equal to 1/3 ay 2/3. Paano? P is equal to 1/3. Multiply both sides of the equation by 2. Magiging 2P is equal to 2/3. Tama? Tama yun, di ba? Ngayon, ano natin? So, ngayon, susunod. Ano yung, E? 4P is equal to 4/3 naman. Ito, malinaw to kung paano to nangyari. Malinaw to kung paano to nangyari, di ba? Sunod. Yung, natin, F, yung endpoints of the latus rectum, di ba magiging ano to? This is L. Di ba, ang ano mo kasi, ang, ito, negative P, 2P, tapos R is negative P, negative 2P. Ang pinagkaiba nito nung nakaraan, kasi di ba, yung previously, this is P, 2P. Bakit naging negative P to? Kasi di ba dumadaan ka sa focus, negative P ang x-coordinate nun. Kaya negative P yan. So, ganun. Sino ba si P? This is negative 1/3, 2 multiplied by 1/3. Kasi siya si P, di ba? And ito ay negative 1/3, negative 2, 1/3. Kaya this implies that the endpoint of a latus rectum is L, negative 1/3. L is negative 1/3, 2/3. And R is equal to negative 1/3, negative 2/3. Alam na natin lahat ng mga necessary proponents para makapag-graph. And note, 1/3 is approximately equal to 0.333 so on. And 2/3 is approximately 0.66 and so on. Ayan. Diba? So ngayon, mag-graph tayo given the information that we have right here. Ngayon, ito ang pinakamahirap na part dito. Ilalapit natin to kasi, ayan. Ngayon, paano yung graph? Let's draw the x-axis, ay the y-axis. And let's draw the x-axis. Ayan. And yan, x and y. Ang vertex natin, alam natin ay nasa origin. So, V, 0, 0, that's safe. Fas yan. Ngayon, ang P natin ay 1/3. So, ang focus mo is negative 1/3, 0. Tama? Ito pa pala, guys. Kaya tayo nakalimutan. I'm very sorry. G. Feeling ko sinasabi nyo na sa akin pero hindi ko naririnig eh. Directrix. Ang directrix natin, ang equation ay x is equal to P. Tama? Kasi diba, hindi siya x is equal to negative P. So, this is x is equal to 1/3 or x minus 1/3 is equal to 0 or pwede naman 3x minus 1 is equal to 0. Paano naging 3x yan? X minus 1/3 is equal to 0. Multiply both sides of the equation by 3, magiging 3x minus 1 is equal to 0. Ganun lang nangyari na. Yun yung algebra behind that. Ngayon, gawin natin. I-graph na natin. So, ang ang focus mo is negative 1/3. Ano ba negative 1/3 is, diba? 1/3 is 0.33. Halimbawa, ito yung 1. Ibahin natin yung kulay black. Ay, I'm sorry. Sumakit ata ulo nyo, biglang lumipat. Ito, black tayo. Ngayon, this is 1. Negative 1. Ito ay 0.5. Ito yung 0.5. Ngayon, ang focus mo daw ay negative 1/3. Ang focus mo is negative 1/3. So, nasan ka? Ito yung focus. Kasi, hindi. It's less than. Di ba kasi, ang focus mo is negative 1/3, 0. Di ba? So, ang negative 1/3 is 0.33. So, less than ka pa dito. So, this is negative. Ang hirap, di ba? Ito yung focus. Ito yung focus. Yung focus na negative 1/3, 0. Ang hirap, di ba? Focus, negative 1/3, 0.
Ayan. So, ang directrix mo, nandito dapat. Kasi ito yung 0.5. Ito yung negative, ito yung positive 1. Ito ka. Ito yung directrix mo. So, paano natin isusulat yung directrix? Ngayon, delete natin to. Palitan natin ng color green kasi nga, yun nga yung consistency ng kulay natin. So, ito. Ayan. Tapos, extend natin dito. Yan. Medyo parang di straight yung part ng bottom. Sorry. Ngayon. Ayan. So, this is x is equal to 1/3 or 3x minus 1 is equal to 0. This is the directrix. Okay? Ito yung focus. Ngayon, paano natin malalaman yung endpoints ng latus rectum? Diba, ito yon negative 1/3, 2/3. Ano ang 2/3? This is 0.6. Kaya maliit pa rin ang sakop natin. Ngayon, palitan natin ng kulay. Ito. Ngayon, i-zoom in natin. Ito kasi ang positive 1. Ito ang 0.5. So, ito yung 0.6. So, ito yan. 0.66. Ayan. Sunod. Ito yung negative 1. Ito yung negative 0.5. Kaya ito yung L. L which is negative 1/3, 2/3. Ito naman yung R na negative 1/3, negative 2/3. Okay, ngayon, paano natin to i-graph? Medyo magulo yung drawing natin, no? Ay, but orange, red. Cancel mo natin. Isulat mo natin yung ito yung latus rectum. Okay? Ayun, red. Para ito naman ang medyo mahirap i-drawing kasi ayan. Sunod. Ang purpose naman, kaya mo inaalam yung latus rectum kasi para malaman mo kung gaano ka laki yung parabola mo. Medyo hindi ako natutuwa kung ano nangyari doon. So, ganito. Ayan. Medyo, siya, sloppy illustration. But I'm telling you, this is the the parabola ng equation na ito. Diba? Nakikita nyo na. Ngayon, let's head on to yung medyo maayos na illustration. Yung makikita natin is yung nasa GeoGebra. Ayan, let's go to GeoGebra, our savior, the best graph in town. Ayan, 4x plus 3y squared is equal to 0. Diba? Nakikita nyo yan. Okay? Ngayon, iano natin yung yung let's say we have yung equation ng directrix x is equal to 1/3. Sunod, ilagay natin yung focus na na negative 1/3, 0, wait lang, 0. Ilagay natin yan. Tapos yung negative 1/3, 2/3. Tapos yung negative 1/3, negative 2/3. Ilagay natin yan. Pwede bang edit to, no? Yun na edit. L. Ito yung R. Ito yung focus. Diba? Ngayon, i-zoom in natin. Ayan o. Ayan yung, kumbaga, doon sa ginawa natin, yung ginawa natin kanina, ito yung accurate drawing. Pinakita ko lang sa inyo paano i-drawing in case na kayo yung gagawa in your paper. Pero, yung accurate drawing, ito nakikita nyo, ito yung latus rectum natin, hindi lang natin malinyahan yan. Pwede ba natin ilagay? Segment LR. Hindi siya pwedeng ilagay, no? Okay lang. Parang may linya siya, ganito. Tapos ito yung focus to the vertex, tapos vertex to the directrix. Ayan yung itsura niya. Nakikita nyo, guys. So, that's pretty much it. This is a parabola that is opening to the left. And yun lang. I hope you learned something today. I hope that you have appreciated this example. This is a far more difficult example because this involves fractions. And pinakita ko sa inyo yung drawing the manual way and the
using the software GeoGebra. In the next video, we will be discussing another example before we head to the next lesson. And until then, mathematicians, keep safe and have a great day. Goodbye now.